magpasalamat sa Kanya sa lahat ng mga biyaya na ating natatanggap at biyaya na ating nakikita, biyaya na nararamdaman, at maging sa mga biyaya na hindi natin napapansin at hindi natin nakikita kung minsan. Pagkatapos ay nagsasalawa tayo kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naway mapasa kanyang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumaak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Tunay na ang sitwasyon ng mga mananampalataya ay napakaganda, napakainam, at ito ay tulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kulluhu khair." Nakamamangha ang sitwasyon ng mga mananampalataya. Bakit? Dahil ang lahat ng kanyang sitwasyon ay mainam. Kapag siya ay biniyayaan ng Allah, siya ay nagpapasalamat sa Allah. At kapag siya ay tinamaan ng pagsubok, siya ay nagsasabar. O siya ay nagtitiis, nagtitimpi. At sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Walaysa dhalika illa lil mu'min." At itong sitwasyon na ito ay hindi matatagpuan maliban sa mga mananampalataya na naniniwala sa kaisahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, naniniwala na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang Panginoon na dapat sambahin, at naniniwala na ang Allah ang Panginoon na nagbigay ng mga biyaya na ating pinakikinabangan dito sa mundo. At naniniwala na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay may mga pangalan at katangian na nararapat lamang sa kanyang kadakilaan. Alhamdulillah. Tayo ay nagpapasalamat at tayo ay ibinilang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga Muslim, sa mga mananampalataya, inshallah, mga mu'min, inshallah, na sinasamantala ang mga biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ikinalulugod ng Allah. Panahon natin ngayon ay napaka bilis ng paglipas ng oras. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Di natin namamalayan na tayo ngayon sa lugar natin, ang paggamit ng kalendaryong lunar calendar ay umabot na naman tayo sa bare months o mga buwan kung saan nakikita natin ang palatandaan ng mga hindi mananampalataya o ng mga hindi Muslim sa paligid natin na halos nagkalat. Nandiyan na yung mga umiilaw na mga yung kumbaga yung mga ilaw sa paligid natin, iba't iba, kumukuti-kutitap, tapos yung mga star, mga bituin, mga puno na ito ay palatandaan ng kanilang pananampalataya, at iba pang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya ng mga nasa paligid natin. Lalong-lalo na tayong mga Pilipino o mga Muslim na nasa loob ng Pilipinas, na tayo ang itinagurian na pinakamaagang, kumbaga itong bansa natin na ito ang pinakamaagang mag-celebrate o naggugunita sa kapanganakan daw ni Kristo o sa Christmas, na alhamdulillah ito ay naging malinaw sa Islam, na sa Islam ay hindi December 25 ang kapanganakan ni Kristo o ni Isa alayhi salam. Bagkus ito ay naiulat sa Quran kung kailan ipinanganak ni Maryam alayhi salam si Isa alayhi salam. Kailan? Ito ay sa mga buwan kung kailan ang datiles o ang puno ng palmera ay nagiging hinog na ito ay makikita sa mga disyerto ng Arabian Gulf sa tuwing sasapit ang buwan ng Ramadan at mga buwan ng maiinit na buwan. So kumbaga ito ay hindi naman hindi sasabi na kumbaga hindi pagko-compare, bagkus pagbanggit ng kaalaman na may kinalaman sa pananampalataya at may kinalaman sa buhay ni Kristo. At kung sino man ang nais na ito ay makita, matutunghayan natin ito
sa Quran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratu Maryam, chapter na tinukoy ang buhay ni Maria na anak ng pamilyang Imran, mula sa pamilyang Imran. So alhamdulillah, dahil nga nakita natin yung mga bagay na may kinalaman sa relihiyon o may kinalaman sa paggunita ng mga hindi Muslim sa kanilang pananampalataya, na maaaring mayroong mga Muslim na naninirahan sa lugar ng mga hindi Muslim na sa panahon ngayon ay humihina ang kanilang pananampalataya o nababawasan ang paggawang pagsamba o ang mga pagsamba na maaaring nagagawa dahil sa mga nakikita nila, naririnig, at mga bagay na maaaring ito ay ginagawa din sa loob ng mga eskwelahan, sa loob ng mga palengke o sa lugar ng mga mall. Di po ba? Tulad halimbawa ng mga ipinapa-project ng mga teacher sa ating mga anak, pagpapadala ng parol, o di kaya yung iba pang mga bagay na ganyan na may kinalaman sa kanilang pananampalataya. Ngayon, bilang mga Muslim, paano natin susolusyonan ang mga bagay na ito? O paano natin magagawang ligtas ang ating mga sarili at mapapanatili ang ating ugnayan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ugnayan sa mga mananampalataya, at ugnayan sa ating sarili sa paggawa ng kabutihan para sa ating sarili. So ganda ng ating pananampalataya. Bakit? Dahil hindi tayo pinabayaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi tayo pinabayaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa lahat ng oras ay ibinigay sa atin ang mga bagay na makakatulong sa ating mga pang-araw-araw na pamumuhay. Tulad ng na-lecture natin nung nakaraan, papaano tayo makikitungo sa ating mga kapitbahay, karapatan ng ating mga kapitbahay, at kung papaano tayo magiging mabuti. Paano nga ba matutunghayan ng isang tao na siya ay mabuti? So, ngayon, nasa sitwasyon tayo ng pagsubok sa mga kapitbahay natin bilang karagdagan doon sa ating natalakay nung nakaraan, na isa sa mga palatandaan o isa sa mga kasagutan para sa mga taong nagnanais na malaman kung siya ba ay mabuti dito sa ibabaw ng mundo. Mayroon kasing nagtanong kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang tao na ito ay gusto niyang pumasok sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi niya, "O sugo ng Allah, gusto kong pumasok sa paraiso." Sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun muhsinan." Ikaw ay maging mabuti. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maging mabuti ka at papasok ka sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagkatapos, sinabi ng tao na ito, "O sugo ng Allah, paano ko malalaman na ako ay mabuting tao?" Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Itanong mo sa iyong kapitbahay." Sabi niya, itanong mo sa iyong kapitbahay kung ano ang sasabihin ng iyong kapitbahay, ito ang iyong sitwasyon. Kapag sinabi ng iyong kapitbahay na ikaw ay mabuting tao, ito ay kapanipaniwala, sapagkat sila ang pinakamalapit na tao na nakakaalam ng iyong mga ginagawa araw-araw. At kapag sinabi ng iyong kapitbahay na ikaw ay masamang tao, huwag kang magagalit sa kanya, bagkus baguhin mo ang iyong sarili at bumalik ka sa katuruan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang pipiliin. Lahat ng mga katuruan nito ay napakaganda at ito ay makatutulong sa ating pamumuhay, sa ating puso, sa ating isipan at mga espiritual na pangangailangan. Ngayon, dahil sa dami nga ng katuruan ng ating pananampalataya at kung ito ay ating pag-uusapan ng lahat-lahat, hindi sapat ang ating oras. Hindi po ba? Allahu Akbar. Bakit? Dahil napakaikli lamang ng oras natin ngayong gabi. At ngayon, pinili natin yung bagay na maaari nating magawa every time. Kumbaga yung topic natin ngayon ay yung bagay na maaari nating magawa every time
at maaari nating magawa kahit saan. Maaari nating magawa meron man tayong pera o wala. Ito ay ang sadaqatun lillah o yung pagkawang-gawa para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alamin natin bilang mga mananampalataya, bilang mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na ang sadaqa afdalul a'mal allati yataqarrabu bihal muslimu ila rabbih. Sabi ng mga ulama sa ating pananampalataya na ang sadaqa o ang pagkakawang-gawa, ito ang pinakamainam na gawain na sa pamamagitan nito ay sumasamba tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at magiging malapit tayo sa Kanya. At bukod pa riyan, ang sadaqa ay mayroong karampatang gantimpala mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na napakarami at nadodoble ng sobra-sobra. Tulad ng sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Baqarah, verse 261, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Sa pinakamalapit na kahulugan, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kahalintulad ng mga taong gumugugol, gumagastos ng kanilang mga salapi para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, para sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay kahalintulad ng isang butil na ito ay tumubo at nagkaroon ng 7 sanga. At sa bawat sangang ito ay nagkaroon ng tig-100 bunga. Allahu Akbar. At sinabi ng Allah, Wallahu yudha'ifu liman yasha. At dinodoble ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang gantimpala ang mga bagay ayon sa kanyang kagustuhan. Wallahu wasi'un alim. Ang Allah ang pinakamalawak ang kaalaman at ang lubos na nakakaalam sa lahat ng mga bagay. Yan ang katotohanan. Na dahil dito, dun sa aya na yon, nakikita natin na yung isang sadaka o yung isang kawanggawa na gagawin natin para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halimbawa, mayroon tayong piso na ito ay ibinigay natin para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala o ibinigay natin ito bilang tulong sa ating mga kapatid na nangangailangan sa kapanahunan natin ngayon. Bakit? Dahil hindi pa naman tapos ang pandemic na dinaranas ng ating mga kapatid at dinaranas ng buong mundo. Halos nadadagdagan pa ang mga pangangailangan. Nandiyan na yung tumataas ang presyo ng mga bilihin. Kaya yung inaakala natin na dati ay mayroong mga tinatanggap na malalaking sweldo, maaaring kapos din na kapag sila ay nanghingi o kapag sila ay lumapit sa atin, ay hindi natin pwedeng sabihin na sila ay nagsisinungaling o di kaya maaaring sila ay hindi nangangailangan. Bagkus ito ay samantalahin natin. Ano yung sinabi ng Allah? Dinodoble ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang bawat kawanggawa na ibibigay natin para sa Kanya. Ang isa ay magiging 7 o imumultiply sa 7 tulad ng 7 sanga na nabanggit at ito ay maaari pang imultiply sa 100. 7 times 100. Sabihin, kapag nagbigay ka ng piso, ito ay magiging 700 sa paningin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magiging 700 ang gantimpala nito mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at maaari pa itong madoble ng masigit pa ayon sa kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, yan ay sa piso pa lamang. What more pa kung ang ating ibibigay na kawanggawa na ikhlas para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay 10 piso, 100, 1,000, 10,000, at kung 1,000,000, Allahu Akbar,
Napakaraming gantimpala na maaari nating makamtan mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napakagandang pag-usapan ng sadaka, Allahu Akbar mga kapatid. Sapagkat ito ay nakakabuhay ng ating mga espiritual na pangangailangan, nakakabuhay ng ating pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, at napakaraming kagandahan na may dudulot nito sa bawat tao. At naiulat na yung tao na nagbibigay ng sadaka ay tinawag din ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang mga mabubuting tao. Tulad ng mga tao na nagiging mabuti sa kanilang kapitbahay, sila ay tinatawag na muhsin o yung mga mabubuting tao na umabot ang kanilang kabutihan sa pinakamainam na antas ng mananampalataya sa ating pananampalataya sa Islam. Sapagkat ang mga Muslim, ayon sa mga ulama, ay hindi lamang nahati sa iisang pangkat ang kanilang sitwasyon ayon sa kanilang iman o ayon sa level ng kanilang iman. Mayroon tayong tinatawag na regular na Muslim o yung simpleng Muslim, mayroong susunod na mas mataas na yung mu'min, at pagkatapos yung muhsin. Muslim, yun yung level 1, mu'min, level 2, muhsin, level 3. Paano natin nasabi yan? O paano natin na kuha yan? Saan kinuha ng mga ulama? Ito ay kinuha sa hadithul masyhur ni Jibril alayhi salam. Na nung siya ay nagtanong kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikwento sa kanya ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung anong Islam. Ang Islam na sa pamamagitan ng pagtataguyod nito ay magiging Muslim ang isang tao. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal bait in istata'ta ilayhi sabila. Ang pagiging Muslim ay ang pagtataguyod ng Islam. Ng Islam, ito ay mayroong 5 haligi. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saksihan mo ang kaisahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang pagiging propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pagsasagawa ng 5 beses na pagdarasal sa isang araw. Ang pagbibigay ng zakah o kawanggawa bawat taon. Ang pagpa-fasting ng isang buwan sa loob ng isang taon, at ito yung buwan ng Ramadan. Ang pagsasagawa ng Hajj sa isang beses sa iyong buhay sa abot ng iyong makakaya. Ito ang sitwasyon ng pinakamababang Muslim o kumbaga pinaka-regular na Muslim na sinabi ng ating mahal na sugo sallallahu alaihi wasallam bilang kasagutan sa sitwasyon ng katanungan ni Jibril alaihi salam. Na ito ang typical na Muslim. Ang typical na Muslim ay ang Muslim na nagsasala ng 5 beses sa isang araw, nagbibigay ng kawanggawa sa mga mayayaman, mula sa mga mayayaman, nag-aayuno, nag-hajj at naniniwala sa kaisahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagiging propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya wala tayong dapat marinig na mga nagmamalaki o kaya ay kumbaga sinasabi na sapat na yung mga nagawa ko. Bakit? Dahil kung tayo ay nakagawa ng 5 mga bagay na ito, nandoon pa lamang tayo sa unang step ng pagiging mananampalataya o unang pinaka level ng pananampalataya ng mga mananampalataya, which is ang regular o yung pagiging awam, pagiging normal na Muslim na pagtataguyod ng mga iniutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang pagsasagawa ng mga bagay na ito ay ginagawa at nakikita. Pangalawa, yung mu'min, sila yung sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhina yu'minuna billah, sila ang naniniwala sa Allah, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yawmil akhir, wal qadari, khairihi, wa syarrihi. Sila ang mga naniniwala sa Allah, sa kanyang mga anghel, sa kanyang mga kasulatan, sa kanyang mga sugo, at sa araw ng paghuhukom, at maging sa tadhana. Maging ito man ay mabuti o masama sa kanyang paningin, o ito subalit ito ay maganda.
mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahat ng itinadhana ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nakakabuti. So kung titingnan natin yung pangalawang uri ng mananampalataya as mu'min, ay halos ang mga bagay na sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dito ay may kinalaman sa ghaibiyat o mga unseen thing, mga bagay na hindi nakikita tulad ng Allah na o yung mga bagay na may kinalaman sa mga nilalang o mga kahigitan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ito ay hindi nakikita. Tulad ng Allah, ang Panginoon natin. Hindi natin nakikita, subalit dapat natin siyang paniwalaan. Dapat natin kilalanin ang kanyang kahigitan, ang kanyang kapangyarihan, ang kadakilaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang paglikha niya ng mga bagay na sa pamamagitan nito ay magkakaroon tayo ng karagdagang eagerness o karagdagang encouragement upang maitaguyod yung limang haligi ng pananampalataya tulad ng pagkakaroon ng mga malaika, pagkakaroon ng anghel ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at pagkakaroon ng mga kutubus samawiyah, mga aklat na ito ay mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala o yung mga kasulatan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ganoon na rin ang pagkakaroon ng araw ng paghukom, pagpapadala ng mga propeta na ngayon ay hindi natin nakikita. Allahu Akbar. Bakit? Dahil wala ng propeta sa kapanahunan natin at ang kanilang mga katuruan ay nananatili hanggang sa araw ng paghukom. At ang araw ng paghukom nasasapitin ng bawat isa sa mga nilalang at yung tadhana na ito ay nangyayari pero hindi naman natin maaaring mahulaan kung kailan at kung papaano ito aabutin ng bawat isa sa atin. Pero kapag ito ay isinagawa natin o ito ay lubos nating tinanggap mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mula sa pagiging Muslim, tayo ay lilipat sa pagiging mu'min hanggang sa tayo ay umabot doon sa pinag-uusapan natin na tinatawag na muhsin. Ano yung muhsin? An ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam yakun tarahu fa innahu yarak. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang ibig sabihin ng muhsin tungkol mula doon sa katanungan ni Jibril alayhi salam, ang sambahin mo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na parang nakikita mo siya. At kung hindi mo man siya makita o nakikita, ay alam mo na nakakakita sa iyo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala o nakikita ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganyan ang sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa katangian ng muhsin. At ito ay binanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa mga taong nagbibigay ng sadaqah. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Sabi niya sa pinakamalapit na kahulugan na ang mga taong gumagastos ng kanilang mga salapi sa kaginhawaan at sa kahirapan at sila na mga nagpapatawad na sa mga taong nakagawa ng kamalian sa kanila ay tunay na minamahal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga mabubuting tao na ito. Allahu Akbar. Tinawag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga gumagastos, nagbibigay ng kawanggawa para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang mga muhsin. At bukod pa roon, ay minamahal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga ito. Anong mararamdaman ng isang mananampalataya kapag narinig niya ang pagmamahal ng Allah ay para sa kanya at siya ay tinawag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang isa sa mga pinakamataas ang kanyang antas sa mga mananampalataya. Allahu Akbar. Ito ang maaari nating masabi sa mga nagbibigay ng sadaqah sa kapanahunan natin ngayon. Kaya huwag nating baliwalain ang piso, huwag nating baliwalain ang mga sobrang salapi na nasa ating bulsa na ito ay hindi na natin magagastos para sa ating pamilya. Bakit? Dahil sobra na sa pangangailangan ng ating pamilya ang ating mga pera. Kung gusto nating makasama sa mga mabubuting tao at minamahal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwag nating gawing
hadlang ang ating kagustuhan sa ating mga perang ito. Bagkus, unahin natin ang bagay na iniutos natin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang bagay na gusto para sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At para mawala yung bagay na pumipigil sa atin sa paggugol, sa pagbibigay ng sadaka, sa kumpletuhan ng ating pananampalataya, Allahu Akbar. Sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itong pagbibigay ng sadaka o ang kawang-gawa na ating gugugulin para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kada araw, ito ay hindi makababawas sa ating salapi. Bagkus ito ay mas makadaragdag pa, hindi lamang sa bilang, hindi lamang sa bigat, bagkus madadagdagan pa ang barakah. At ito ay ayon sa nasabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hadith. Sabi niya, "Ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani. Fayaqulu ahaduhuma, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akharu, Allahumma a'ti mumsikan talafa." Subhanallah. Allahu Akbar. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sa mga taong gumugugol o nagbibigay ng sadaka, mayroong mga anghel ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na sa bawat umaga, okay, walang umaga, ito yung kumbaga lafaz o yung tunay, yung kumbaga direktahang meaning ng hadith. Sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pinakamalapit na kahulugan nito, walang umaga sa bawat umagang sisikatan ng araw ang mananampalataya dito, maliban na lamang na mayroong dalawang anghel ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na ito ay bumababa sa kalupaan. Allahu Akbar. At sasabihin ng isang anghel, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. O Allah, bigyan mo ang sino mang gumugol ng kanyang salapi para sa iyo ng kapalit. Allahu Akbar. Ibig sabihin ang anghel ang bihingi ng kapalit para sa ating mga ginastos na pera para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa mga perang ibinigay natin sa ating mga kapatid para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, o di kaya sa mga proyekto na ito ay may kinalaman sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pananampalataya natin, tulad ng pagpapatayo ng masjid, pagpapatayo ng madrasa, at pagkakaroon ng institusyon na ito ay makakatulong sa ating mga kapatid na mananampalataya. Sasabihin ng anghel sa mga taong gumagastos para sa mga ganitong gawain, para sa ganitong mga uri ng paggugol sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, o Allah, kung magkano man, o sabi sa ating kumbaga intindi, kung ano ang kanyang ginastos, palitan mo ito, o Allah. Allahu Akbar. Anghel ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, palitan mo po, Allah, ang ginastos ng taong ito para sa iyo. At ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapag anghel ang humiling sa kanya, ano ang kanyang ibibigay? Ang mga anghel na sinabi ng Allah sa kanilang mga katangian, la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sila ang mga nilalang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na kung tutuusin ay mas mainam sa atin sa kung ang pagsunod ang pag-uusapan. Bakit? Sinabi ng Allah, sila ang mga nilalang na hindi sumusuway sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at sumusunod sa lahat ng mga ipinag-uutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya kapag sila ay nagdua, kapag sila ay humingi sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito ay kaagad-agad ibibigay ng Allah. Kaya sino ang manghihinayang sa paggugol sa Allah kung ang mga anghel ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang magdudua para sa kanya? At yung pangalawang anghel na nabanggit, tulad ng sinabi natin kanina, sasabihin ng pangalawang anghel, Allahumma a'ti mumsikan talafa. O Allah, bigyan mo ng pagkasira o gawin mong masira ang pagmamayari ng sino mang naging mahigpit ang kanyang kamay sa mga biyaya na nasa kanya. Ibig sabihin, yung mga taong naging madamot sa kanyang sarili sa paggugol ng mga kayamanan niya para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, at ito ay pagpigil, gawin mong mawala ang bagay na ito sa kanya. Sirain mo ang
kayamanang ito sa kanya. So, kapag nagdua ang anghel na ito, walang o kumbaga ito ay didinggin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya nga hindi imposible na mayroon tayong nakikita minsan o madalas na mayroong mga tao na halos ilang buwan, ilang taon na napakahirap ng kanilang buhay, pero kahit piso nagbibigay siya araw-araw para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagkatapos ng 5 taon, makikita natin, mashallah, napakaganda ng kanyang buhay. Bakit? Dahil nagkaroon ng baraka ang kanyang mga ari-arian. Nagkaroon ng baraka ang biyaya sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At mayroon din naman nakikita tayo na napakayaman niya. Halos buong buhay niya ay nasa kanya yung mga kayamanan, pero hindi siya gumugol ng mga bagay ng mga kayamanan para sa Allah. Dahil doon, maaaring makita natin isang sitwasyon o isang kisap mata, mawala yung kanyang kayamanan. Bakit? Dahil sa sinabing ito ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga anghel ang nagdudua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa mga mapagbigay na nagbibigay ng sadaka at para sa mga madamot na hindi nila tinitingnan ang mga biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang kabutihan. Mga kabutihan ng sadaka na maaaring maidulot sa atin sa kapanahunan natin at maging sa mga naunang Muslim at sa hinaharap pa, ito ay sabab min asbabi magfiratid dhunub. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noong mayroong isang lalaki o isang sahaba ang nagtanong sa kanya, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu burhan, was-sawmu junnah, hasinatun, was-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama tutfi'ul ma'un nara. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang sadaka o ang sala ay burhan. Ibig sabihin, ito ay ebidensya. Ito ay dalil sa pananampalataya ng bawat Muslim na nagpapatunay ng ating pinaniniwalaan. Kaya sa sino mang Muslim na nagsasabi na siya ay Muslim, kinakailangan makita natin ang pagsasala niya ng 5 beses sa isang araw o higit pa sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iniwan sa atin, tulad ng rawatib, ng salatu al-witr, ng salatu duha at ilan pang mga sala na maaari nating magawa para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa, sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu junnatun hasina. Ang pag-aayuno ay proteksyon o kalasag na ito ay nagpoprotekta sa ating mga sarili mula sa mga pagsubok na nasa paligid natin. Pagsubok sa ating mga syahwa o pagnanasa na may kinalaman sa ating katawan, may kinalaman sa dunya, at may kinalaman sa akhirah. At sinabi rin ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sadaka o ang pagbibigay ng kawang-gawa, binubura nito ang ating mga kasalanan. Pinapawi nito ang ating mga kasalanan tulad ng pagpatay ng apoy ng tubig sa apoy. Allahu Akbar. Kung gaano kabilis mapatay ng tubig ang apoy, ganoon din kabilis ang bisa ng pagkawala ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng sadaka. Ng kasalanan na ito, adh-dhulmu dhulumatu yawmal qiyamah. Ang kasalanan o ang pandaraya o ang lahat ng uri ng ating mga ginagawang pamalian dito sa ibabaw ng mundo, ito ay kadiliman sa araw ng paghukom. Ibig sabihin, ito ay magiging pahirap sa mga mananampalataya na kapag ito ay hindi napawi at hindi pinatawad ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakakatakot ang sitwasyon na sa pamamagitan ng sadaka, mapapawi itong mga kasalanan na ginawa natin. Naway tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga sadaka at gawing dahilan para mapawi ang ating mga kasalanan. At bukod pa riyan, sinabi, kumbaga, hindi lamang ginawang maliit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbaga, hindi lamang ginawang para lamang sa paggasto sa ibang tao o pagbibigay sa ibang tao ang tinatawag na sadaka. Bakit? Dahil maging ang bagay na ating ginagawa na ito ay regular at kinakailangan nating gawin ay isinama rin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tinatawag na sadaka.
Ano yung mga bagay na yon? Tulad ng paggastos natin sa ating mga asawa, sa ating mga anak, pagsustento natin sa kanilang pangangailangan, pagkain, inumin, at lahat ng mga pangangailangan nila. Tinawag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang paggastos natin sa kanila bilang sadaka. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza anfaqa al-muslimu nafaqatan ala ahlihi wa huwa yahtasibuha, kanat lahu sadaqah." Allahu Akbar. Kumbaga itong sadaka na ito, maaaring ito ay sabihin natin na nakikita natin sa mga mayayaman, pero pangkalahatan ito na maaaring gawin ng mga mahihirap kasama ang kanyang pamilya. Kapag tulad ng sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag gumastos ang Muslim sa pangangailangan ng kanyang pamilya at siya ay umaasa ng gantimpala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa paggastos niya sa kanyang pamilya. Bakit? Upang mabuhay ng matuwid ang kanyang pamilya sa pananampalatayang Islam at hindi lumabas, hindi maghanap ng ibang pananampalataya o ibang pamamaraan ng buhay. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magkakaroon siya ng sadaka sa kanyang ginagawa na ito. Allahu Akbar. At sinabi rin bilang karagdagan, kumbaga yung pagtulong natin sa ating mga kapatid na nangangailangan, pagbibigay natin sa kanila ng sadaka ay maaaring maging dahilan upang tayo ay maging ligtas sa araw ng paghukom. Allahu Akbar. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man farraja musliman man farraja an muslimin kurbatan farrajallahu anhu kurbatan min kurbati yaumil qiyamah. Sa pinakamalapit na kahulugan, sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang tulungan niya ang kanyang kapatid na Muslim sa kanyang pangangailangan, ay tutulungan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pangangailangan niya mula sa mga pangangailangan o pagsubok sa araw ng paghukom. Allahu Akbar. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Araw ng paghukom kung kailan ang ating mga anak, ang ating pamilya ay hindi magiging kapaki-pakinabang sa atin. Maliban lamang sa mga taong humarap sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kanilang mga puso ay masigla. Ang kanilang mga puso ay malusog. Ang kanilang mga puso ay buhay na naniniwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi sa hadith, sino man ang magbigay sa kanyang kapatid, tumulong sa kanyang kapatid, kung ang kanyang kapatid ay kapatid sa dugo, kapatid sa pananampalataya, kapitbahay, Allahu Akbar, pinagsama-sama ang kainaman, ang bagay na maaari niyang magawa kapag siya ay nagbigay sa kanya bilang sadaka at napakarami pang mga bagay. At dahil nga sa mga nabanggit natin na kainaman ng sadaka na ito, kung tayo sa kapanahunan natin ngayon ay nagnanais ng kabutihan at gantimpala mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwag nating isipin na tayo ang pinakamabuting tao. Huwag nating isipin na hindi natin kailangang bumalik sa mga sinabi ng ilan sa mga sahaba ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam o bumalik sa sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunghayan natin kung papaano nakita ng mga sahaba ang kainaman ng sadaka. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na naiulat ni Abu Dharr radhiyallahu anhu, sabi niya, anna unasan, na mayroong mga tao na sila ay pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng mga tao na ito, ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthur bil ujur. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sabi ng ilan sa mga tao sa kapanahunan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o sugo ng Allah, tunay na ang mga mayayaman ay nagkamit ng gantimpala. Maraming gantimpala. Bakit? Dahil sila ay nagsasala tulad ng pagsasala ng mga mahirap. Sila ay nag-aayuno tulad ng pag-aayuno ng mga mahirap. At sila ay nagsasadaka sa kanilang mga sobrang pera. Allahu Akbar. Sa pamamagitan ng mga sobrang pera na nasa kanila.
At dahil dito, sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun." O fi ma'na qawli Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, hindi bagat ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa inyo ang mga bagay na kapag ito ay inyong ginawa, ay nakapagsadaka na kayo. Ano yun? Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa inna likulli tasbihatin sadaqa, likulli takbiratin sadaqa, likulli tahlilatin sadaqa, likulli tahmidatin sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, wa nahyun 'anil munkari sadaqa. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa." Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang sadaka ay hindi lamang para sa mga mayayaman. Hindi lamang magagawa sa pamamagitan ng kayamanan, ng pera. Bagkus sa pamamagitan ng pagsasabi ng alhamdulillah, tasbih, ang pagpupuri ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, tahmid, tasbih, ang pagluwalhati sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagsasabi ng subhanallah. Sa bawat takbir, ang pagsabi ng Allahu Akbar, ang kadakilaan, ang Allah ay dakila, ang pagsasabi ng tahlil, la ilaha illallah, walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah, ay sadaqah o kawanggawa. At ang pag-utos ng kabutihan ay sadaqah, pagbabawal ng kasamaan ay sadaqah, at sa bawat parte ng katawan ninyo ay sadaka o pribadong parte ng katawan ninyo ay sadaka. Nung narinig ito ng sahabang ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ng isa sa kanila, "O sugo ng Allah, maaari bang mangyari na ang isang lalaki ay lumapit sa kanyang asawa sa kanyang pangangailangang pisikal, sexual, na magkakaroon pa siya ng gantimpala dito?" Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakikita mo ba ang sitwasyon ng isang lalaki na lumapit sa hindi niya asawa o nakipagtalik sa kanyang hindi asawa? Ano ang makukuha nito? Kasalanan. Ganun din kung ang lalaking ito ay makikipagtalik sa kanyang asawa na naging halal sa pamamagitan ng kasunduan, kontrata, kasama ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi bagat ito ay mabuting gawa na itinuring ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang sadaka o kawanggawa. In all, maintindihan natin na ang kawanggawa ay hindi lamang sa ating pananampalataya sa Islam ay hindi lamang umiikot sa pera, bagkus ito ay umiikot din sa pang-araw-araw nating pangangailangan kasama ang ating pamilya, kasama ang ating asawa, ang ating mga anak at ang ating mga kaibigan, na sa pamamagitan nito inshallah ay maaari nating maalala ng palagian ang ating pananampalataya kahit pa napakaraming palatandaan ng hindi pananampalataya sa ating paligid. At naway itong ating mga ginagawang sadaka o pagkakawanggawa para sa Allah subhanahu wa ta'ala ay tanggapin ng Allah, at naway ibilang tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong nagbibigay ng sadaka na hindi nagdadalawang isip para sa Allah subhanahu wa ta'ala, at tanggapin nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bawat sadaka ng isa sa atin at tulungan ang mga mananampalatayang nangangailangan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.